Hindi nakakapag. Relaxing nga eh. I'm so relaxed. Yan, may tatanga-tanga kanina, pinindot photo, hindi video. Hindi na record. Ito talaga yung favorite na bundok namin kasi madaling puntahan, madaling akit. Mga 30 minutes na kami lalakad, so halfway na kami. Dito na kami sa fort. So, dito sa fort, pwede kang pumunta ng grotto or dun sa traditional trail. So, hindi ka lang kung ano yung gusto mong punta. So, lalo ngayon, magmamahal na araw, usually kasi mayroong ano dito, pilgrimage. So, pag umakit ka ng grotto, makikita mo maraming cross. Pero hindi kami akit ngayon doon kasi nakakatamad. Nakakatakot. Takot ako dito. Sabi, Santo Tomas, hindi lipa. Kinunin mo na yung... Sino ba may sabing lipa? Nandito na kami. You are here. So halfway na. Diyan kami galing. Sa tangkay ng tubig. Tapos dito na kami. Sa Station 4. Tapos ang way natin pag... Ang way namin is sa puntang Dampa. Here. Yeah, Station 5. Station 5 kami magpapahinga ulit. Yung kabilang way, yun, papuntang grotto. Mas matarik siya ng konti. Then sa tuktok, sa summit merong malaking cross. Okay? Okay? Tara na. Lakad na ulit. So yan ang trail. More on mabato. Yan. Pag umulan, okay lang din naman. Hindi masyadong maputik, unlike Batulaw na madudulas ka sa putik. Wala namang river crossing. Ito na tayo, paakyat na. Start na ng assault. From Station 4, paakyat na siya. Hindi naman mahirap tahakin yung trail na to. Kasi may mga, yun, makikita mo nga, may mapa. May mga markers din. Saka wala naman masyadong ligaw or yung tinatawag na nag-split yung trail or yung mga forks. Usually pag nag-fork, doon din yung daan nun. Usually pag weekends, may mga nagbebenta ng buko dyan sa baba. So hindi mo na kailangang magdala ng maraming tubig. So ang dala namin 500 ml na Gatorade saka 1 litrong tubig. Hindi pa yun mauubos. Ano rule naman? Hanggang aakit ng puyat. Sino bang puyat sa ating dalawa? Ang tibok ng puso ko. Alam mo, kasama mo lang kasi ako. Ganyan tibok ng puso. Kapag tumibok ang puso. Sabi sa'yo, balita ko na lang tayo eh. Hindi. Libre. Hindi nyo ako matitinag. Libre kita. Walang epekto sa akin yung pagkain. Pag sinabi kong akyat, aakyat tayo. Tara na. Uwi na tayo.
for self-fulfillment and conquering your inner fears. Ginagawa ko to kasi bumili akong sapatos. Sayang naman kung di ko gamitin. Sayang yung mga Yan. sapatos. Trail shoes yan, trail shoes. Sayang. Sayang yung mga sapatos. Sayang kung sa semento mo lang gagamitin. Lumulutong na siya, kakatago. Oh. Ito lumambot na ulit kasi ginamit ko na ulit siya. Medyo nagtampo lang ng konti. Yung huling akit namin sa Ulugod Baboy. Hindi naman totoong akit yun. May parking lot sa taas, sa tuktok ng bundok. Kaya 5 minutes lang, nasa campsite ka na. Sabi ng sapatos ko, hindi man lang ako pinagpawisan. Pero tinapakan mo ko sa tae. Nakatapak ako ng tae, kaya doon siya nagtampo. Ming! Hello! Mga sagot talaga. Asan amo mo? Pinakain ka na ba? Wala ka ba ibang isasabihin? Wala sabihin. Pigay ka pala. Sino nakasagasa sa'yo? Sabihin mo. Ha? Hindi, born siya. Ganyan siguro. Siguro. Oh, maliit yung isang palo. Putol. Oh. Ano papa? Papahiya po siya. Alis na kami. Bye-bye. Tayo mo yung amo mo dito, ha? Bye-bye. Ito na yung dagusan palabas ng papuntang campsite. Ibig sabihin malapit na tayo sa summit. Kapag nakita niya itong area na to, yan na yun. Konti na lang. Tapos hanapin namin yung vlog. Okay, let's go. Wala na, hanggang campsite na lang itong kasama ko. So ako na lang ito na masasabi. Let's go. I'll be back. That's campsite number 1. Ito isa pang campsite. Campsite number 2. Meron pa isa doon sa taas. Ito yung pinakamaluwag na campsite. Let's go. Here's campsite number 3. Ito yung campsite na may magandang view. Ito natin. See that? Yan ang Malarayat Range. So, ilang bundok yan magkakadugtong kasama tong Mount Manabu. So, kaya tayo sa summit.
5 minutes from the campsite. We're on the summit, Mount Manabu summit. So, ano meron sa tuktok? May malaking cross. Yan. That one, that's Susong Dulaga. That is Biak ng Mundok. That's Mount Malipunyo. So, actually you can cross from Mount Malipunyo hanggang dito. It's about an 8-hour to 12-hour trek, depende sa pace ninyo, sa dami ng climbers. Usually the smaller group of climbers mas mabilis. So ito usually nakikita ko dito yung sun rays nanggagaling sa ulap. I don't know if the video can actually capture that, pero yeah, it's one of the features that I usually see here. It gets better pag sunset, and yung araw ay medyo manilaw-lilaw na. If you're a new hiker or just trying it out, this is one of the best places to start. Hindi siya masyadong mahirap. Good for beginners. And yeah, baba na tayo. Balikan na natin yung natutulog doon sa baba. And it's already almost 4:30. This is the best time to go down para hindi tayo abutan ng dilim. Kasi magaling kaming dalawa, hindi kaming dala ng headlamp. Oh! Ano na? Nakatulog ka? I think so. Let's go! Kaya isang oras. 30 minutes. Talibasan, nakatulog. Tara na. Uy, kalat mo. Ayun. Kalat. Oh, tandaan ng kalat kung ano inakyat, saka yun din ang ibababa. Ha? Kahit saan naman, Ah. kung ano yung dala mo, dalhin mo pa Hmm. kung saan tapon mo sa tama. Pag nagdala ka ng kalat, ibaba mo rin. Sayang naman yung ganda ng bundok kung iiwanan natin ang mga basura. Clearing ba kayo? Na oras na? 5:45. So uwian na. So yun na guys, nakakit na tayo sa Manabu. Hihinga na pa. Up and down in for almost 5 hours. Okay, uwian na. Babu!